Di, nainitan to. Yun nga po, ay panay-pay-pay lang. May, Tapos panay na po siya rasis kasi siguro sa pawi. nagdala pa naman din kami ng ano, mahiwagang ano. Kasi yung nang-aaway yung electric fan, nasa na? Kasi nang-aaway ng electric fan, wala na. Ayun na, tapon nyo na yan. Ito. Hindi po, iniramdam naman po namin to eh. Ay, wag mo na gamitin ng aaway. Bakit yung malaki, napakalaki yung ilisan niyang ano? Nang-aaway to. Anong awal yan? Oo. Pag ako nagsasalita dito, nag-ano siya, na sumasabat siya. Ayun, papalitan na. Ay, buti hindi sumasabat. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Ay mga kalingap, yung kuna ni Shine, yan. Bibili pa po tayo ng electric fan para sa kanya. May nag-sponsor po para sa kanya. Ayan. Ang magdadala po ay si Kabayaw. Ayan. Kaway ka, Kabayaw. Berisi. Ay, si Kiko din, oh. Ayan. Ito na po yung kuna ni, ano, para hindi na po siya ilapag dun sa kanyang semento na higaan. Ayan. Yan po ay para kay kuna. Tapos yung electric fan na nangaaway, papalitan po natin. Nangaaway yung ano eh. Tanda mo yung nangaaway bagay yung ano, electric fan. Palitan natin yan. Ayan. Mga kalingap, pinabot na naman po kami ng ulan. Ayan, may dala kaming pasulubong kay Shine. Tsaka doon sa magulang niya. Ito na po yung bibigyan natin kay Shine. Kanyang higaan at tsaka yung electric fan. Papalitan na po natin yung ano, yung nangaaway nilang electric fan. Hindi kayo mawala yan dyan? Ito na po mga kalingap, medyo pala mabigat to. Mabigat yan. Ayan, basa rin naman, pabasa na. Ito na po, Yung electric yung kay Shine. Itong ano, Pwede. ito naman dyan. Okay. Electric fan. 30 minutes pa, nagpabasa na lang tayo. Megan, tara, nakapasok ng ibang... No. Inabot na ng ulan. Walang tao. Pabukas. Muntik pa mag-ulan ano. Oh. Oh. Ay, sorry. Kasya ba? Kaya Shine yan. Oh, muntik na umulan. Muntik na mag-ulan ay. Hindi umulan. Kasya ba? Doon sa kusina ata. Pwede. Ay, pag ganyan. Hindi kasya bro. Ha? Hindi kasya. Hindi talaga. Wala bang ating ano, kusina? Inabot na po kami ng ulan na maray. Hindi po ata makakapasok. Hello, Shine. Ay, Ano daw dyan? Dyan, dyan.
May takay. Doon sa kabila para malapit. Doon sa kabila na lang, sa kabila. Kabila na lang. Ayan po. Para may tulog si Shine. Parang mas mano pa doon sa kabila. Doon sa kabila, doon sa kabila. Doon sa kabila. Ha? Alisin mo natin yan. Ayun, kasya to. Yan. Yun. Dati po akong engineer. Engineer. Buli. Ayan, may kuna na si ano. Kuya. Si Bibi. Kuna siya na nilalagay. Parang hindi po siya naka ano. Hello! Oh, may manok po kami. Pasalubong ko. Kumain na po ba kayo? Tanghalian? Ay, hapunan na pala. Paano walang... Bakit po kayo pinutulan? Hinugutan? Anong nangyari? Ayun ko po. Ha? Habang kwento yun. Hindi, sabi lang po kayo para malay mo may mag-sponsor sa inyo ng ano. Para na... Kulang po ako ng 100, kaso. Sandaan lang. Opo, kaso. Nung may ilaw kami, tapos mga ilang minuto pinatay nila. Bakit? Pero hindi naman daw po sinasadya. Mm. Nagalaw lang yung Eh, saksakan. hindi. Pinuntahan nyo. Hindi naman po kasi ito, sabi, narinig ko may nagsalita na Mm. hugutan na kasi hindi nakakabayad. Di sabi ko, di, sige, okay Narinig lang niya. naman Ah. ganun. Sana sinabi lang na mag-prank ka sa amin. Tapos yun, inaway na kami ng nanay. Mm. Inaway na. Salita naman kung ano. Ay, taon po kayo nakakabit sa kanila. Di naman po, nung ano lang, siguro 5 months after. Kasi dati na nung una, ganun din ginawa sa amin. Nung pumunta na ako ng Maynila, Mm. tinatakot kasi yung anak niyang binata, ninong naman na ito, sabi niya. Eh, ngayon, nagkaano-ano na naman po, kaya, Yun nangyari. opo. Mm. Kaya sabi ko, ay, okay na na. Naku, kawawa naman pala kayo na eh. Hello, baby. Ayan, si baby. Di, nainitan to. Yun nga po, ay panay-pay-pay lang. May, Tapos panay na po siya rasis kasi siguro sa pawis. nagdala pa naman din kami ng ano, mahiwagang ano. Kasi yung nangaaway yung electric fan, nasa na? Kasi nangaaway ng electric fan, wala na. Ayun na, tapon nyo na yan. Ito. Hindi po, iniranggan naman po namin to eh. Ayun, wag mo na gamitin ng aaway. Bakit yung malaki, napakalaki yung ilisan niyang ano? Nangaaway to. Anong awal yan? Oo. Pag ako nagsasalita dito, nag-ano siya, na sumasabat siya. Ayun, papalitan na. Ay, buti hindi sumasabat. Ayan, hello Shine. Kumusta Shine? Hello. Wala siya, pero wala naman tayo kuryente. Hello. Salamat dyan. Dala dyan. Hello Shine. Hello. Ay, hindi na siya naghihilo. Nga po kami kasi, ano ko po yan, pina-check upan Ah. kay Dr. Valerio. Eh, ang sabi po, direkta na daw po sa surgery. Kasi, Sa surgery na. opo, kasi dinala na nga namin yan dati sa BMC. Wala Mm. naman pong nagawa yung mga doktor. Bakit daw? Eh, sabi po, dami daw po kasi nakapilang ooperahan nung time na nun. Kaya, sabi nung doktor dyan sa surgery na daw po. Mm. Kung may pera na kayo, di paano muna kasi maoperahan pa yan eh. Mm. Kasi po minsan may dugo na yung Kasi nahihirapan po siya kung mga nadugo talaga. Ayun. Dumudugo po yung pera. Naku. Iyak po siya ng isang oras pag tumatay siya kahit kaunti lang. Ah. Isang oras talaga. Dapat yung talaga ano malapot niya. yung pakainin nyo lang sa kanya. Puro gatas nga lang Ayun. po. Pero natigas kayo, ano? Wala, tigas kasi yung Ayun. Lalot berry brand, ano? Diyan nyo na lang ilagay, para ano. Bala na po kayo dyan, sa ano. Ito, kayo na lang po ma-assemble nito.
Niya po kasi hindi naman magagamit. Ayo. Pero kung sakali po, ano, ayun, bigyan natin ng ano, salamat sa nag-sponsor. Nakita kasi po ng away yung electric pan nyo. Tapos ito nakahiga lang sa ganyan. Kaya yung nag-sponsor po ng ano, ng Hindi food naman truck po pa. sila ayaw pumasok doon sa loob kasi nga po. Minsan malamok, maano. Ah, Wala kasi kami. Yung higaan Yung niya init, kasi ano? dating parang kama. ay, Nandiyan sa bundok. tapos yero pa yung bubong yung init. Ano? Sumigaw. Hello! Hello! Sumigaw siya, sumigaw. Sumigaw. Hello! Hello, Shine. Ay, Ah, nahiya. Ilan taon natin? Ilan taon natin? isang taon na po may ano, Isang 5 buwan. Pinatulan, ano, hinugutan pala. Iba pala yung putol sa hugot. Naku ate. Iba pala. Paano to? Yung hugot, Nagdala yung si ano. Kalapitos ng ano, wala palang kurente. Oo nga eh. Paano na to? Yan o, baka may magkano ng ano. Tingnan natin ulit. Kuryente. Ipon. Okay lang ba? Okay lang. Alin? Okay lang. Ano? Kunin ulit. Tara. eh, Wala na si baby. Wala na. mabisita ka si Rabason, no? Nagrabas yan, galing pa yung ano, Mindanao. Oh, kahit umulan man at umaraw. Tuloy. Grabe yung ulan, basang-basa. Ay, nagalit siya sa'yo. Hello baby. Yeah. Hello! Hello! Dati ba ka nag-hello yan? Hello! Hello. Hello! Nahiya naman siya. Madami daw kasi. Ate, Ayun. pasok po. Pwede po. Yan, ito pala. Oh. Kaya pala mainit dito kasi walang kuryente. Sige po, Salamat. kami mayao na. Babay na daw, Chay. Bye! Kaway na kaway, baby, kaway. Babay na din. Alam ba maganda na kaganyan o dito? Dito na lang para medyo may umano yung hangin, ano? Kasi may sahig siya. O para dito, mas presko dito. Oh. Presko yan. Bye-bye, Shine! Babay na siya, babay. Rain or shine, nandito kami. Sige po. Maig din na kami duman. Maduman na kami igdi doon sa puro. Salamat po. Sige po. Bless po. Yan. May pangulam na kayo, manok tsaka chicken. Si Kalapitos TV. Pinipili kahit init. Ulan pa yung tatahakin namin dito. Kahit pabagyo yan. Kahit pabagyo. Oh. Basta't makatulong. Kakabangga lang kanina ng bangka, ano? Andito na. Sige po, salamat. Sige, ate, salamat. Maig din na kami duman. Bye-bye siya, bye-bye. God bless po. Ah, hello, bye-bye. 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 Yan ay. Sige, te. Salamat. Bye-bye. Babay po. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Ting, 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 kalingap, ting, ting, kalingap, dance, dance. Ting, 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 kalingap, ting, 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 kalingap, ting, ting.